Ito na. Ito na yung start or first step ng pagkakaroon ko ng sariling bahay. Kita. Saan? Ganun. Hindi ko sila kita. Hindi rin nila ako kita. Hindi, yan. So, yan na po. May appliances na po kami. Hindi, yan mga tao. Umipush yun ako, kaya nakahilata ako dito. Nakahilata. Ganun nga, ito yung mga first, So, dito sa patio, wala pa rin gamit. Nandito, wala pa din. Dito, pagod daw siya sa pag-receive ng mga mga appliances. So, ayan ang itsura ng bahay. So, number one rule sa pagkakaroon ng bahay, before ka bumili ng appliances, is ipag-grill mo muna yung mga windows. Number two, kailangan mo namang magpakabit na ng curtain. So, ayun, para hindi masisilip kung ano man yung mga gamit sa loob ng bahay, kahit i-flashlight pa yun ng kahit sino mang gustong magnakaw ng mga akit bahay ka. So, ayun. Pwede ba, Han? Pwede. Tingnan ka naman, Han. So, ayan. Wala pa siyang curtain. Anong tawag dyan, Han? Curtain rod. Ayan. Tapos kinakabit na niya. Libre po yan. Wala po yung bayad. Ano pala rin naman yung umaga? So, ito pa lang ang aming breakfast. Ginabi po kami sa paglilinis. So, parang hindi na rin kami nakatulog. Han, grabe ka naman, niiwan mo ako. Cheers tayo. Cheers ng kape. So, ngayon may curtain na, may grill na. And number 3 pa pala is yung lock. Make sure that may double lock yung mga pinto nyo. And wag lang doorknob kasi doorknob is not really safe kung dun lang kayo aasa na pangsara ng pinto. And may curtain na rin para hindi masilip ng kung sino-sinong tao mula sa labas ng bintana. So, see you soon. Iisa-isahin ko na po na bumili ng appliances para magmukhang bahay na siya. Okay? See you soon!